Number 321. In a triangle ABC, angle C is equal to 70 degrees, A is equal to 45 degrees, AB is equal to 40 meters. What is the length of the median drawn from vertex A to side BC? So given ulit tayo ng triangle ABC. Yung angle C ay 70 degrees at yung angle A ay 45 degrees. At meron tayong side C which is 40 meters. So mapapansin mo, the same to sa triangle natin doon sa previous problem natin. So pwede natin gamitin yung mga na-solve natin doon sa previous problem natin para ma-solve din natin itong problem na to. Pero sa problem na to, ang hinahanap natin ay yung length daw ng median. So yung median natin magpapass from vertex A tapos papunta sa side A. Ito yung side A natin. So magpapass yung median natin dito. So ano nga bang median? Ang median ay isang line na magpapass from a certain vertex tapos papunta sa midpoint ng opposite line niya or opposite side. So ibig sabihin, etong point na to na na-intersect ng median natin ay midpoint ng side A. So ibig sabihin, etong side na to equally divided dito sa point na to. So ang hinahanap natin ay length daw ng median. So L. So ngayon, pwede natin i-solve ang side A gamit ang sine law. Kaya lang, ginawa na natin yun sa previous problem natin. Doon sa last na video ko, yung number 320. At ang na-solve natin na value ng side A ay 31.1 meters. So ito pwede natin gamitin to kasi same triangle lang to doon sa previous problem natin, which is number 320. So ngayon, dahil meron na tayong value ng side A o meron na tayong length ng side A, pwede natin i-divide into two triangles to. At malalaman natin yung length ng third side na mabubuo. So since 31.1 meters to, pag i-divide mo yan ng 2, meron tayong 15.05 meters. Yun ang length ng kalahati nito. So ilabas natin yung triangle na to. Triangle AB at maglagay tayo ng isa pang vertex. Sabihin na natin vertex X to. So lagay natin dito. Ito yung panibagong triangle natin. Ito yung A, B, tapos X. Tapos yung length ng side na to, ay ito mismo yung length ng median natin. Meron tayong 40 meters dito. Dito, 15.05. Tapos, malalaman natin yung angle B natin. Gamit yung original triangle natin. So, since meron tayong 180 sa isang triangle, 180 minus 70 minus 45. So, 180 minus 70 minus 45. 180 minus 70 minus 45. Meron tayong 65 degrees sa angle B. 65 degrees to. So, buuin na natin to. So, meron tayong isang triangle. Ngayon, given tayo ng two sides, tsaka isang angle. Kaya lang yung given na angle natin, wala siyang ka-pair. Wala siyang ka-pair na side. Kasi yung opposite side niya, which is L, hindi given. Ito yung required natin. Ito yung hinahanap natin. Ibig sabihin, ang gagamitin natin dito ay yung cosine law. Hindi applicable ang sine law. Dahil nga, tulad ng sinabi ko dun sa previous na video natin, magagamit mo lang ang sine law kapag meron kang pair ng side at ng angle. So dito, kung given sana tayo ng length ng side na to, tsaka ng angle na to, pwede sana natin gamitin yung sine law. Pero dahil wala yun, gagamitin natin ang cosine law. So ito yung formula ang gagamitin natin sa cosine law. L squared, or yung hinahanap nating side, is equal to the other two sides. And the other two sides, ito 40 tsaka yung 15.5 or 15.05. So 40 squared plus 15.05 squared minus 2 times 40 times 15.05 cosine yung angle opposite the side na hinahanap natin. So ano bang opposite sa L? Yung B. So cosine 65 degrees. So solve na natin ngayon yung value ng L. So yung L natin is equal to square root lang natin to.
So, square root of 40 squared plus 15.05 squared minus 2 times 40 times 15.05 times cosine 65. So, yung value ng L natin is equal to 36.30. 36.30 meters. So, ito na yung tamang sagot. At based na sa choices, letter A to. Number 322. From a point outside of an equilateral triangle, the distance to the vertices are 10 meters, 18 meters, and 10 meters respectively. What is the length of one side of a triangle? So, dun sa problem, meron tayong equilateral triangle. So, yung side niya hindi natin alam. So, lagyan na lang natin ng side S. So, variable siya. Tapos, outside the equilateral triangle, meron tayong point. Tapos, yung distance daw niya from the three vertices are 10, 10, and 18. So, ibig sabihin, itong dalawang to, yung distance niya ay 10. Tapos 10. Tapos yung malayo, yung pinakamahaba, ito yung 18. So 18 to. Tapos ang hinahanap dito, ano daw yung length ng isang side ng triangle natin. So ito yung triangle natin. Equilateral siya. So ibig sabihin, lahat ng sides niya ay S. So ang required dito ay S. So hanapin natin yung value ng S. So mula dito, pwede natin kunin to na triangle. Kasi mas madami siyang given eh. Mas madami tayong values na alam. I-consider natin yung dalawang vertices ng triangle natin. Tapos yung point outside it. So magkakaroon tayo ng isa pang triangle. So ito yan. So ito 10 yung length niya. Tapos ito 10 din. Tapos ito yung S natin. So ngayon, ano kayang tawag natin sa line na to? Ano ba tong line na to? Di ba kinoconnect niya itong vertex nito tapos dun sa point na malayo. Tapos kung mapapansin mo, yung triangle na nabuo natin dito ay isosceles triangle kasi dalawang equal sides. Equal sides yung dalawa, yung 10. Tapos ito rin, equal dito yung dalawang sides na to. So ibig sabihin, magkakaroon ka ng isang kite. Kasi itong dalawang sides niya equal, tapos yung the other two sides are equal din. At ano nga bang characteristic ng isang kite? Ang kite, yung mga diagonals niya ay perpendicular. So, ibig sabihin, itong line na to, tsaka itong line na to, ay perpendicular. So, ibig sabihin nito, parang altitude niya. Kasi perpendicular itong line na to, dito sa base ng triangle natin. Tapos ano pa yung alam natin? So alam natin na tong length nito from this point up to this point ay 18. Kaya lang hindi pa natin alam kung ano yung length nito from this point up to this point. Parang yung height ng triangle natin dito, hindi pa natin alam yun. So sabihin na natin x2. For example, x yan. Hindi natin alam yan. So ngayon, kung x yan, anong value nito? Ano naman yung length niyan? So 18 minus x lang yan. 18 minus x. So ngayon, since magkakaroon tayo ng dalawang right triangle dito, pwede natin gamitan yan ang Pythagorean Theorem. So consider natin itong maliit na triangle lang na to. Itong kalahati. So pwede tayo mag Pythagorean Theorem dyan. So one side, ito. So ito ay s over 2. Yung length nito. Tapos yung hypotenuse natin ay 10. Tapos yung isang side pa natin ay 18 minus x. So makakagawa tayo dyan ng formula or equation. Kapag pinag-add mo yung s over 2 squared plus 18 minus x squared equal to sa hypotenuse niya which is 10 squared. So isolve muna natin yung value ng x using this triangle naman. So itong triangle na to, equilateral triangle. Tapos yung sides niya ay S. Tapos ito, perpendicular siya, parang height niya. Parang altitude ng triangle. Tapos ang value niya or height niya ay X.
So alam natin na kapag equilateral triangle, ang angles niya ay 60 degrees. 60 degrees yan. Lahat. So ano kayang value ng x in terms of s? So pwede natin gamitan to ng sign. So itong triangle na to, yung maliit na to, para ma-solve natin yung x, yung multiply lang natin yung s times yung sign ng 60. Masasolve na natin yung x. So magiging equation natin, x is equal to yung hypotenuse niya times sine 60 degrees. So meron na tayong x in terms of s. So pwede natin i-substitute to dun sa equation natin para matanggal na natin yung x. So ito maging s over 2 squared plus 18 minus, so simplify natin to. Ano ba ang sine 60 times s? So sine 60 is equal to square root of 3 over 2. So square root of 3 over 2 s squared is equal to 10 squared 100. So ito na equation natin. One equation with one unknown. So isolve na lang natin to at masasolve na natin yung s. So mag-erase muna tayo. Ito na equation natin. I-simplify natin to. So yung s over 2 squared is equal to s squared over 4. Plus ito. So i-square natin yan. Magiging 18 squared minus 2 times 18 times yung coefficient nito, which is square root of 3 over 2. Plus itong mismong to squared. S squared is equal to 100. So, i-simplify pa natin to. Ito maka-cancel yung 2 dito. Tapos, i-multiply natin both sides by 4 para matanggal yung mga fraction natin dito. So, ito magiging s squared plus 4 times 18 squared minus 18 square root of 3 times 4 plus 3s squared is equal to 400. So, i-collect natin yung similar terms. So, magkakaroon tayo ng 4s squared. By the way, meron pala dapat s dito. Kasi itong term na to ay 2 times 18 times tong term na to. Dapat merong s yan. So, bumalik tayo dun. So, ito, 18 squared times 4. Meron tayong 1296 plus 1296 minus 18 times 4 72 square root of 3 s is equal to 400. So ilagay natin lahat to sa isang side. So ilipat natin itong 400 sa kabila. Tapos i-arrange na natin sa general equation ng quadratic equation. So meron tayong 4s squared minus 72 square root of 3 s plus, so i-minus natin yung 400 dito, maging 896 is equal to 0. So meron na tayong quadratic equation at pwede natin i-solve to gamit yung calculator. So dun sa quadratic equation, kunin lang natin yung a, b, and c. So yung a natin, ito, yung coefficient ng s squared, which is 4. Tapos yung b natin ay negative 72 square root of 3. Negative 72 square root of 3. At yung c natin ay 896. So pwede natin input to sa calculator gamit yung quadratic equation function natin. So pindutin mo lang yung mode 5, 3. So quadratic equation na yan. So input mo lang yung values ng a, b, and c. So yung a natin ay 4. Yung b natin ay negative 72 square root of 3. At yung c natin ay 896. So ito yung mga values ng x natin. 19.95 x is equal to, or s pala. So ito na yung mga values ng s natin. So yung s natin is equal to 19.95.
19.95. Tapos meron pang isa, 11.23. So, dalawang possible values ng S natin. Pero ang nasa choices ay yung 19.95. So, ito yung pipiliin natin na sagot. At based sa choices, letter C ito. Number 323. The side of a triangle are 8 cm, 10 cm, and 14 cm. Determine the radius of the inscribed circle. So, dun sa problem, given tayo ng isang triangle, which is 14 cm by 8 cm by 10 cm. At ang required natin ay yung radius na inscribed circle, or R inscribed. Ito ang hahanapin natin. So, meron tayong formula or equation para dito. Yung area ng triangle natin is equal to yung radius na inscribed circle times S. Etong S ay yung semi-perimeter ng triangle, which is S is equal to A plus B plus C divided by 2. Yung ABC, ito yung size ng triangle natin. I-add mo lang sila, ito yung perimeter pag pinag-add mo, divided by 2, kaya semi-perimeter ang tawag. Kasi kalahati ng perimeter niya. So, madali lang to. Masasolve natin kaagad yung S natin. So, i-add lang natin yung 14 plus 8 plus 10. So, meron tayong 18 plus 14, 32. Divided by 2, meron tayong 16. So, ngayon, meron na tayong S. At ang required natin ay R. So, kailangan muna natin i-solve yung area ng triangle. Ito na lang hanapin natin. And since given tayo ng 3 sides ng triangle, pwede nating masolve yung area nito gamit yung Heron's formula or Heron's formula. Yung area ng triangle natin is equal to square root of S times S minus A times S minus B times S minus C. Ito yung Heron's formula. At yung S dito, the same din dito, yung S natin dito, which is yung semi-perimeter ng triangle. So, yung area ng triangle natin is equal to square root of, yung S natin ay 16, tapos S minus A, or 16 minus yung isang side natin, 16 minus 14 ay 2, times 16 minus another side, 16 minus 8 ay 8, times 16 minus 10, 6. So, yun lang yun. Itong ABC na to, 3 sides ng triangle. So, i-minus mo lang silang lahat from 16, which is yung semi-perimeter natin or S dito. So, masasolve na natin ngayon yung area ng triangle natin. So, square root of 16 times 2 times 8 times 6. So, yung area natin is equal to 16 square root of 6. 16 square root of 6. Ngayon, alam na natin yung area ng triangle, yung semi-perimeter, masasolve na natin yung radius ng inscribed circle. So, yung radius ng inscribed circle natin is equal to area ng triangle divided by S. Area of triangle over S. So, yung area ng triangle natin ay 16 square root of 6 divided by yung S natin ay 16. So, makakancel yung 16 dito. So, yung radius ng inscribed circle natin is equal to square root of 6, which is equivalent to 2.45 centimeters. 2.45 centimeters. At based na sa choices, letters ito. So, yun ang tamang sagot. Number 324. What is the radius of the circle circumscribing an isosceles right triangle having an area of 162 square centimeters? So sa problem, given tayo ng isang right isosceles triangle. So kapag right isosceles triangle, yung isang angle niya ay 90 degrees and the other two angles are 45 degrees. Kasi nga 180 yung total angle natin, di ba? Tapos nabawasan siya ng 90 degrees and the rest i-divide into two equal angles. So, 45, 45. So, ang hinahanap natin dito ay yung radius ng circle circumscribing the triangle. So, kung kanina, circle inscribed in a triangle, nasa loob yung circle.
Ngayon naman, since circumscribing, nasa labas siya. Ito yung babalot sa triangle natin. Parang ganyan yung circle natin. So, hanapin daw natin yung radius ng circle circumscribing the triangle. So, meron ulit tayong formula or equation para dito. So, kung kanina, yung formula natin or equation natin, area ng triangle is equal to radius ng inscribed circle times S. Ito para sa inscribe. Ngayon naman, ang equation na gagamitin natin ay area ng triangle is equal to ABC over 4R. So ito para sa inscribed circle, ito naman para sa circumscribed circle. So dito, itong area, ito yung area ng triangle, yung ABC ay yung size ng triangle, at yung R na malaki dito ay yung radius ng circumscribed circle or yung RC natin. So dito, given na tayo ng area ng triangle, at ang required natin ay yung radius ng circumscribed circle, which is RC. So kailangan nating masolve yung ABC natin or yung 3 sides ng triangle natin. So unahin muna natin yan. So since sabi kanina, yung triangle daw natin ay isosceles triangle, ibig sabihin yung C natin dito ay equivalent din sa B. So yung B natin is equal to C. So since meron tayong right triangle, kapag pinag-multiply natin yung dalawang legs divided by 2, equivalent siya sa area. So ito, B times C divided by 2 is equal to yung area ng triangle, which is 162 cm squared. So equal to sa B times C over 2. Pero since yung B natin at C natin ay equal, equivalent din to sa B squared over 2. So masasolve na natin ngayon yung B natin. So B is equal to square root of 162 cm squared times 2. So yung value ng B natin is equal to 162 times 2 raised to 0.5 or square root, which is 18. So meron na tayong value ng B and also C kasi equal lang sila. So kailangan na lang natin ngayon ng value ng A. At masasolve natin yan gamit ang Pythagorean Theorem. So ang A squared natin is equal to B squared plus C squared. 18 squared plus 18 squared. So ang A natin is equal to square root of 2 times 18 squared, which is 18 square root of 2. 18 square root of 2. So meron na tayong values ng A, B, and C. So yung A natin is equal to 18 square root of 2. Yung B natin is equal to 18. At yung C natin is equal to 18 also. So masasolve na natin ngayon tong R sub C natin using tong equation na to. So mag-erase muna tayo. So yung area ng triangle natin ay 162 cm squared is equal to ang ABC natin 18 square root of 2 times 18 times 18 divided by 4R sub C. So itong R sub C, lipat natin sa kabila. R sub C, matatanggal na to. Tapos yung 162 cm, lipat din natin sa baba. So solve natin yan. So 18 square root of 2 times 18 times 18 divided by 4 divided by 162. So yung value ng R sub C natin is equal to 12.73. RC is equal to 12.73 centimeters. Based on sa choices, letter A ang tamang sagot. Number 325. The sides of a triangle are 8 cm, 10 cm, and 14 cm. Determine the radius of the circumscribing circle. So dun sa problem, given tayo ng isang triangle, tapos ang hinahanap ulit natin ay yung radius ng circle
circumscribing the triangle. So parang dun sa previous problem natin, yung area ng triangle natin is equal to ABC over 4R or R sub C. So yung R sub C natin is equal to ABC over 4 times yung area ng triangle natin. So dito, given tayo ng A, B, and C natin, kailangan lang natin i-solve muna yung area ng triangle natin. At pwede natin gamitin yung Theorem's formula, parang kanina. Kasi given tayo ng 3 sides of a triangle. So yung Theorem's formula, A is equal to square root of S times S minus A times S minus B times S minus C. So yung S natin is equal to 14 plus 8 plus 10 divided by 2. Or yung semi-perimeter natin. So 18 plus 14, 32 divided by 2, 16. So yung area ng triangle natin is equal to square root of 16 times 16 minus 14, 2. 16 minus 8, 8 times 16 minus 10 ay 6. So square root of 16 times 2 times 8 times 6. 16 square root of 6. Yan yung area ng triangle natin. So masasolve na natin ngayon yung R sub C natin. So R sub C is equal to ABC 14 times 8 times 10 divided by 4 times yung area natin, which is 16 square root of 6. So 14 times 8 times 10 divided by 4 divided by 16 divided by square root of 6. So meron tayong 7.14 centimeters to. So yung R sub C natin is equal to 7.14 centimeters. At based on sa choices, letter A ang tamang sagot.